Magandang umaga, Tagig Siri. Welcome po sa isa na namang segment ng Source of Strength. At kung kalakasan ang iyong hanap, ito po ay lubos na masusumpungan sa ating Panginoong Heso Kristo. Patuloy po tayong magbulay-bulay ng salita ng Diyos mula, mula po doon sa itinurong panalangin ng Panginoong Heso Kristo na kung tawagin natin ay the Lord's Prayer pero mas akma na tawaging the disciples prayer dahil iyon ang panalangin na itinuro ng Panginoon sa kanyang mga alagad. So patuloy po nating pagbulay-bulayan ang panalangin ito at ang unang item na mayroon ang panalangin yon ay yung sinasabing Hallowed be thy name. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Kung tayo po ay mananalangin, napakainam na tayo muna ay sumamba at magpuri at magpasalamat sa ating Panginoon. Hallowed be Thy name. At ang isang paraan ng pagpupuri at pasasalamat sa Panginoon ay sa pamamagitan ng pagpupuri ng kaniyang pangalan. Sa mga nakaraang segment po ay tinalakay ko ang iba't ibang kapahayagan ng pangalan ng Diyos sa kaniyang salita katulad ng Jehovah Chikanu, the Lord our Righteousness, Jehovah Makadesh, the Lord our sanctifier. Jehovah Shalom, the Lord our peace. Jehovah Shama, the Lord's presence is with us. Jehovah Rapha, the Lord our healer. At nung nakaraan ay tinalakay ko ang Jehovah Jireh, the Lord our provider. ngayon naman ay isa pang kapahayagan ng pangalan ng Diyos ang nais nating talakayin, yung pangalang sinasabing Jehovah Nisi, the Lord, our banner, our victory. Meron pong isang mga ngaral na nagsabi po ng ganito, God has not planned any defeats for you. At ako po'y ayon sa sinabing yon ng mga ngaral sapagkat ito po ang nasasaad din naman sa kanyang salita. Nais ko pong daling kayo sa ilang mga talata sa Biblia dito po sa uh, sa Korinto sa chapter 2 verse 14 2 Corinthians chapter 2 verse 14 ito po ang sinasabi Now thanks be to God who always leads us in triumph in Christ Thanks be to God who always leads us in triumph in Christ. Ang tagumpay kay Kristo ay palaging sigurado. Hindi sa paminsan-minsang pagkakataon lamang, kundi pala-palagi. Pero para yan po ay maging totoo sa atin, isang kondisyon ang dapat na mangyari. Tayo po dapat ay na kay Kristo. Dahil kung wala tayo kay Kristo, ay yung katotohanan ng tagumpay kay Kristo ay hindi natin mararanasan. Ito po ang isa pang kondisyon na kailangan meron po tayo. Uh, si Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 12 beginning in verse 9 uh, ang konteks po nito ay mayroong nararamdaman o uh, pinagdadaanan si Apostol Pablo na ipinanalangin niya na mawala na sa kanya at ito po ang sagot ng Panginoon sa kanya sa verse 9. And he said to me, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Therefore, most gladly I will rather boast in my infirmities that the power of Christ may rest upon me. Therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in needs, in persecutions in distresses for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. When I am weak, then I am strong. Alam nyo, ang susi ng tagumpay ay ang biyaya ng Diyos. Sinasabi po rito, pagsapat ang biyaya ng Diyos at pag ang Diyos nagbigay ng biyaya, sapat-sapat po yun. At Bibigyan niya tayo ng tagumpay. Ay bakit pastor meron akong katalunan? Kung ikaw po ay nakakaranas ng katalunan sa iyong buhay, ang ibig sabihin nun ay wala ang bihaya ng Diyos sa iyo. Dahil kung nariyan ang bihaya ng Diyos, eh sigurado po ang tagumpay. Kaya papano natin pala palaging makakamtan ang bihaya ng Diyos upang ang tagumpay ay laging nasa atin. Ito po naman ang sinasabi ng uh, uh, Unang Pedro, uh, chapter 5, verse 5, sabi po rito, Likewise, you younger people, submit yourselves to your elders. Yes, all of you, be submissive to one another and be clothed with humility. For God resists the proud but gives grace to the humble. Ang alulod, ang paraan para ang biyaya ng Diyos ay makamtan po natin ay sa pamamagitan ng humility, kapakumbabaan. Dahil kung tayo po ay mayabang, ay nilalabanan natin ang Diyos at hindi natin makuha ang biyaya ng Panginoon. God resists or opposes the proud, but he gives grace to the humble. So Uh, anong kayabangan po ang ating tinutukoy? Ito po yung sa halip na magtiwala sa Diyos sa ating pinagdaraanan at hingin ang kanyang tulong, eh, ang, sa ating sarili tayo nagtitiwala, sa ating sariling pamamaraan, sa ating sariling lakas, at sa ating sariling talino, pilit na Uh, uh, tinutugunan natin yung ating problema o mga pagsubok o ano paman na dumarating sa inyong buhay. Hindi po ganoon. Pagkaganoon, kayabangan po yon at hindi ibubuhos sa iyo ng Panginoon ang kanyang biyaya at hahayaan ang lang ng Panginoon sa gusto mong gawin hanggang maubos na ang iyong lakas at ikaw ay matutong tumingala at tumawag sa Diyos. Kaya po si Pablo sa talatang ito ay sinasabi niya sa uh, uh, verse 10, Therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in needs, in persecutions, in distresses for Christ's sake, for when I am weak then I am strong. Si Apostol Pablo po ay isang taong napakataas ng pinag-aralan at meron siyang tendency na magtiwala sa kanyang sarili. Kaya naman, ginagawa ng Panginoon ay padalhan siya ng mga uh, reproaches, persecutions, mga problema para pahinain, panghinain si Pablo. At sa kanyang kahinaan, siyempre, eh, sa Diyos na lang siya magtitiwala. Kaya, mga kapatid, magtiwala po tayo sa Diyos. Hindi kailangang dumating sa atin yung mga pagsubok at problema, hindi kailangan maubos yung ating sariling lakas bago natin makamtan ang biyaya ng Panginoon. Sa simula't simula pa lang, magpakumbaba na po tayo sa Panginoon at ibubuhos ng Diyos sa atin ang kanyang grace, ang kanyang biyaya at pag iyon ay nasa atin, sigurado po ang tagumpay God will always lead us in His in triumph in Christ Jesus. Jehovah Nisi. Yan po ang pangalan ng Diyos. The God who gives us the victory. Tayo po ay manalangin. Salamat po o Diyos sa kapahayagan ng iyong salita at dalangin namin ang pagpapala mo sa bawat isang nakikinig. Humihingi kami ng kapatawaran Panginoon sa mga pagkakataong sa halip na magtiwala sa ay nagtitiwala kami sa aming sarili, sa aming saring lakas at uh, pamamaraan kung paano solusyonan ang aming mga problema at pagsubok. O Diyos, matutunan po namin na sa simula pa lang ay magtiwala na kami sa iyo. Magpakumbaba kami at kilalanin ang aming kahinaan at hingin ang iyong kapangyarihan, ang iyong kalakasan at sigurado ang tagumpay na ipagkakaloob mo sa amin. Patuloy na pagpapala Panginoon ang ipagkaloob mo sa aming lungsod ng Tagig. Patuloy na kalinga at gabay sa aming mga leader, sa aming mayor Lino Cayetano, uh, mga konsehal, mga council namin kay Vice Ading Cruz, sa aming mga kapitan, sa am naglilingkod sa aming pamahalaan Panginoon. Maging sa aming national uh, leaders of God Si Si Presidente Rodrigo Duterte, oh God, pagpalain mo, gabayan mo, bigyan mo ng kalakasan at kagalingan at husay ng pag iisip Magtiwala rin siya sa iyo, Panginoon, at hindi sa kanyang sarili. Ganon din po ang aming uh, uh, Speaker Alan Peter Cayetano, aming Senate President uh, Tito Soto, mga senador at congressmen. Special mention si Congresswoman Lani Cayetano at si Senator Pia Cayetano. Bless them, O Lord God, and use them mightily to bless our country. Lord, salamat po sa tagumpay na siguradong ipagkakaloob mo sa amin kapag ang biyaya mo ay aming taglay. Kaya uh, masaganang biyaya, ibayong biyaya ang patuloy na padaluyin mo sa bawat isa sa amin, sa aming mga leader at sa pamahalaang lungsod ng Tagig. Maraming salamat po, Ama. Sa iyo lang ang kapurihan at kaluwalhatian sa pangalan ni Jesus. Amen. Tagig siri, tayo po ay pinagpala ng Diyos.